alam ko maganda naman yung tatakbo doon kayo sa ABS, pero are you satisfied sa mga projects na napupunta sa'yo? Sobra naman. I mean, any type of work, any blessing is a blessing. And I'm very, very grateful na nakasama ko si Angge, lalo na. Kasi nung una po akong lumipat sa ABS, ang unang tinanong sa akin, sinong gusto kong makatrabaho, at si Angelica po ang sinabi ko. Why Angelica? Dahil si Angelica po kasama ko sa Ang TV ng mga bata kami. Okay. Yes, hindi po kami naghihiwalay ng mga bagets kami 7 years old. At ngayon lang kami nagkasama dahil meron po kaming common friends, sila Glyza De Castro, si Ketchup Eusebio. Kumbaga, marami na kaming mga naging common friends, pero kami, hindi pa kami ever nagkaroon ng time to actually bond and hang out. And syempre, iniidolo ko po talaga si Angelica bilang peer ko, bilang kaedad. Isa siya sa pinaka nire-respeto ko po talaga na actors, kasi iba po ang respeto ko sa mga comedian na kayang magdrama. Kasi sobrang kinikilabutan po ako pag inaano, kasi si Zanjo po talaga tsaka si Angelica, sobrang ibang klase po talaga yung pagiging natural nila as comedic actors. And akala po na lahat ng tao drama is the most difficult comedies, but really the comedy is so hard to do. The timing has to be precise and you have to, you know, kailangan mong marunong makitimpla. So with working with Angelica and Zanjo, sobra akong maraming natutunan. And basta para akong sponge pag nakakasama ko sila, parang ay sobrang na-pick up mo. And sobrang ano sila, ang laking tulong talaga. Kasi karamihan ngayon happy yung mga relationship, you have a happy relationship. Yes. Wala pang planong i-level up kasi usong yung mga engagement. Ah, yes. Yung mga kasal na proposal, wala pa ba tayo sa ganyan? Kasal na ako! Kasal na! Oh, pero hindi mo ka, diba? Baby! Sorry, hindi pa. Siguro in a couple of years pa. Kasi kasal. Ang sabi kasi ng mga tao, enjoyin nyo muna yung pagiging kasal ng habang wala pang kids. And we're not in a rush naman. And at the same time, more focused kami ngayon sa fitness namin. Kasi okay. I've been doing yoga. And gusto ko, bago ako ma-preggy, fit yung body ko. Para lang when I give birth, mas madaling... Diba? Pero napapag-usapan na. Two years, 3 years from now. Oo, tsaka ganun parang ba? Ano kami ni Rob, ang state namin ngayon is, we wanna enjoy each other, but at the same time, we have plans. Mm-hmm. Kumbaga parang there's no pressure, we just wanna enjoy. Kasi life is supposed to be enjoyed. It's not supposed to be looked at as a problem na kailangan nating isolve. Ang life ay dapat nating ina-enjoy and dapat stress-free. So dapat take every day, each day as it is. And kung ano man blessings ang ibigay ni God, tanggapin natin. You're both here sa ABS ng kapatid mo, si Elmo. Are you looking forward to work with him soon? O yun, syempre. Kaya nga, when you asked me kanina kung happy ako, of course, kasi lahat ng trabaho na binibigay sa akin dito, I'm just so grateful that, you know, ito na nga, nakatrabaho ko si Angge, si Zanjo, and marami ako natutunan sa kanila. And I know, hopefully soon, si Elmo rin makakasama ko, kasi isa yan sa mga dreams ko. Kasi yung dad ko, never ko rin talaga nakasama sa isang soap. Mga ano lang, yung mga Lenten special, ganun lang yung mga ginagawa namin ni Papa dati. Pero yung mismong soap na makasama ng matagalan, hindi pa. So, curious ako kung paano kami ni Elmo sa set. Kasi alam naman natin may mga pinagdaanan si Elmo. Ano yung support ang binigay mo bilang isang kapamilya sa kanya? Siyempre, you know, sabi ko nga kay Elmo, you know, ito yung sinasabi ng dad namin sa amin dati, na hindi tayo pinagkaiba sa mga normal na tao. Just because lumalabas tayo sa TV, hindi ibig sabihin hindi natin may experience yung mga normal problems na na-experience every day. So sabi ko sa kanya, you know, it's a chance for him to grow as a person. And alam mo, I'm so proud of Elmo and how he handles everything that comes his way. So I know, and he's mas naging close siya kay God this past few years, and nakakatuwang makita yung growth niya as a man. And of course, syempre, alam mo yon, bilang ate, pinagsasabihan ko rin talaga yung mga kapatid ko kapag merong maling nagawa. Or but at the same time, pinapakita ko sa kanila, kasi sino ba naman ako para mag-judge? Hindi naman ako perpekto, at marami rin akong pinagdaan ng mga pagkakamali. But you know, at the end of the day, we have to be there for our family, and at the same time, yung ano nila, yung growth nila, yun yung ano yun natin, yun yung i-support, encourage, and be positive sa kanila, kasi yun naman yung ano eh. And alam niyo yun, lahat ng tao, hindi tayo perfect, but if we can all live together and, you know, be kind to each other and, you know, support each other, mas magiging maganda yung mundo natin. Pero nakita mo ba kung gano'n siya na-apektuhan siya nito? Siguro dapat siya yung tinatanong dito. Kasi ako, I just want to, ate niya ako, and I love him and I support him. And syempre, kung kailangan niya ako, nandito ako para. Kamusta siya ngayon? Okay siya. Still have Si Ate Gidget, panangin niya si Ate Gidget. Okay
Yes. You'll be part ng Eerie, di ba? Ah, yes, opo. March 26, magpe-premiere na kami. Eerie, kasama ko po si Bea Alonzo and si Ma'am Charo Santos. Last na lang. Pero wala kang sama ng love kay Janelle after all the things na sinabi niya. Okay, ayoko po mag ano. Basta, I happy love. Lang. Yes, yes. Everyone, happy because. Thank you.